So karon kay magluto mi og kaldereta nga kanding na. Kani siya ingani yung itsura kay ako na ni siyang gibukalan. Na ako gabi para karon ditso na luto. No? So tangi nga mo ang malamian nga kaldereta kanding. Binisaya style. Right. Hello, today kay long weekend diri sa US. So Memorial Day. Usually diri kung long weekend kay ang mga tao sa Minnesota kay either mag-cabin or mag-out of state. Yeah, kami kay gikan naman mi nag-out of state last week. So muna ni decide mi nga mukuyog lang sa cabin. Shout out to Plong for inviting us sa ilang cabin. With family. Among buhaton diri kay kuan ra kanang food trip, music, inom-inom, chill. Yeah, good times lang good, oh. Niya, uyog mi sa amo ang adventure diri sa cabin. Magluto sa ko sa kaldereta ha. Sayop di ay. Luto sa kaldereta para pakalas ba? Harga bola, loto na ta!
Kaning kaldereta nga kanding guys. Kay wala siya lami kaunon kung walay kinamos. No? Mo ni magda sa bida, kinamos siya pusay sili, yalumonsito, paksit, no? Harga, pakal! Busuga kayo eh. Kami kayo ang kanding ni Vince. Kanding ni Vince. Goat. Hello! So, mao pa'y paghuman ng kaon. Nami kay mong pakal sa kaliritang kanding nya karon kay mag bonfire mi dire. No, si Madam oh, nag-aling na diya oh. Ready to fire na siya. Anya bonfire, inom-inom, chill-chill, nya libak-libak, tabi-tabi, nya gitar-gitar, kanta-kanta. So may buhaton na mo karong gabi. May nakanindot diri sa cabin kay ma-relax jud ka ba away from the city. Nya good times lang gyud. Nya kita-kita ta later nigtapok na mo dire. Right. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's all